Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 most reliable vans sa Pilipinas. Ang mga van ay kilala bilang isang klase ng sasakyan na kayang magsakay ng maraming pasahero o kaya naman ay mga iba't ibang gamit. Ito ay maaaring mas lumaki sa size ng isang SUV o kaya naman ay mas maliit ng konti sa isang truck. Pero siguradong mas malaki ito kaysa sa isang normal na sedan. Simulan natin ang ating listahan sa number 8, Hyundai Grand Starex. Una sa ating listahan ay ang Hyundai Grand Starex. Isa itong 10-seater automatic minivan na nagkakahalaga ng halos 1.248 hanggang 2.225 million pesos na nirelease ng kumpanyang Hyundai. 75 liters ang full tank capacity nito. Mayroon din itong 16-inch na alloy wheels at MacPherson shot sa front suspension at rigid axle naman sa rear suspension. Mayroon itong 2.5 CRDI GLS 580, isang klase ng 2,499cc 4-cylinder diesel engine na kayang maglabas ng 168 horsepower at 441 newtons sa torque. Pinarisan ito ng 5-speed automatic transmission. Sa loob ng van na ito ay mayroong maluwag na espasyo na tamang-tama sa malaking pamilya dahil hindi tulad ng ibang van ay hindi mo na kailangan mamaluktot sa loob nito. Sigurado rin ang kaligtasan ng mga sakay nito dahil mayroon itong anti-theft device at power door locks na makatutulong upang maging ligtas ang mga tao sa loob, pati na rin ang mga gamit na dala nyo sa biyahe. Mayroon din itong airbags para sa driver at angkas ito sa shotgun seat. Kasama na rin ang seatbelts, child safety locks at anti-lock braking system. Number 7, Photon View Transvan. Sumunod naman ay ang Photon View Transvan. Ang Transvan model ng Photon ay nirelease noong 2018 para sa ika-10 anniversary ng Land Transportation Office. Sa kasalukuyan ay mayroon itong tatlong klase, 13-seater, 15-seater at ang 16-seater model. Nagkakahalaga ito ng halos 1.143 hanggang 1.233 million sa merkado. Ang exterior nito ay kasunod sa normal na disenyo ng isang van, mahaba at boxy. Ang tatlong variant nito ay pare-parehong mayroong 2.8-liter 4-cylinder turbocharged engine na kayang maglabas ng 90 horsepower at 225 newtons na torque na pinarisan ng 5-speed manual transmission na nagbibigay ng lakas sa rear wheels nito. Sa loob naman ay makikita ang furnace interior nito. Walang pinagkaiba ang disenyo ng tatlong variant kundi ang luwag at ang seating capacity lamang na aabot mula 13 hanggang 16 na katao. Tamang-tama ito sa outing ng pamilya dahil kaya rin itong magdala ng malaking gamit at maraming tao. Hindi rin maboboard ng mga sakay nito dahil mayroon itong installed 4-speaker sound system. Number 6, Maxus V80. Noong 2019 ay ipinakilala ng Maxus Philippines sa mga tao ang V80, ang entry ng Chinese brands para sa commercial vehicle automotive category. Ito rin ang pangalawang van na naglalayong maghatid ng pasahero at makatulong sa cargo hauling. Sa launching ito ay nagkakahalaga ng halos 1.19 hanggang 1.57 million pesos. Kilala ang V80 sa kakaibang exterior nito dahil mayroon itong mas mataas na harapan kaysa sa standard na flat nose ng mga van. Mayroon din itong sliding door na makakatulong upang mapadali ang paglabas-pasok ng mga sakay nito, pati na rin ang pagbaba ng mga gamit. Mayroon itong 13 to 18 seating capacity na tamang-tama para sa mga paghahakot ng mga gamit. Kaantabay nito ang 2.5-liter 4-cylinder turbo diesel na may kasamang common rail direct injection engine. Kaya nitong maglabas ng 134 horsepower at 330 newtons sa torque. Sapat ang lakas ito para ikarga ang mga mabigat na gamit nang walang kahirap-hirap dahil sa 6-speed manual transmission ito. Number 5, Photon Tuono. Ang Photon Tuono ay inilabas ng Photon Motors Philippines Incorporated noong 2018. Sa kasalukuyan ay mayroong dalawang model na inilabas. Ang 15-seater standard variant na nagkakahalaga ng 1.988 million at ang 11-seater top-of-the-line variant na nagkakahalaga naman ng halos 2.348 million pesos. Kilala ang Tuono bilang isa sa pinakamurang large van sa bansa. Ang unang disenyo ng Tuono ay dapat bilang isang utility vehicle na kalaunan ay binago ng kumpanya at ngayon ay mayroon na itong dalawang klase. Ang 15-seater na may komportabling luwag para sa mga sakay at karga nito, pati na rin ang executive variant ito na may 11-seater capacity. Mayroon itong sliding door na nagpapadali sa paglabas at pagpasok ng mga sakay nito. Ang parehong model ng Tuono ay mayroong MacPherson front suspension at lift spring naman sa rear suspension nito na pinarisan ng disc brakes sa front at rear nito. Mayroon itong 2.8-liter na inline 4 turbocharged intercooled Cummins diesel engine na nakakabit sa 6-speed manual transmission. Kaya nitong maglabas ng halos 161 horsepower at 360 newtons sa torque. Ang enhanced torque value ng sasakyan ang nakakatulong upang mas makapagkarga ito ng
mabibigat na gamit. Sa loob nito ay mayroong LED Entertain Newton system na may kasamang radio player na pwede i-connect sa Bluetooth para mapaglibangan ng mga sakay nito. Number 4. Ford Transit. Ang Ford Transit ay isang 15-seater van na nagkakahalaga ng halos 2.3 million pesos. Naunang lumabas ang unang model ng Ford Transit noong 1965 bilang isang cargo van. Ngunit kilala din ito sa versatility nito kaya't di nagtagal ay naging isa na rin itong passenger van. Sa kasalukuyang model ng Transit, may kakayahan itong magsakay ng halos 15 na katao at kinilala bilang unang minibus model na inilabas ng Ford Motors Company noong 2019. Ang bintana ng Transit ay malaki at matatawag na airy, habang ang pintuan naman ito ay nakafix sa isang side lamang. Mayroon din itong 16-inch wheelset na mayroong hubcaps at disc brakes sa 4 na gulong. Sa loob nito ay makikita ang 5 rows na upuan na mahati sa 3, 2, 2, 2, 4 na siyang kayang magbigay ng maluwag at komportabling upuan sa buong biyahe. Mayroon din itong 6 na speaker na maririnig sa buong sasakyan. Dito sa Pilipinas ay mas kilala ang Transit bilang people mover, pero nagiging kilala na rin ito bilang isang sasakyan na ginagamit bilang pang-deliver ng mga parcel at pagkain. Mayroon itong 2.2 liters Duratorq TDCi diesel power plant na kaya maglabas ng halos 133 horsepower at 385 torque na mayroong 80 liters sa fuel capacity. Kaya siguradong aabot ito sa long drive na gusto mo. Number 3. Maxus G50. Inilabas ng Maxus Philippines noong 2020 ang kanilang family-friendly model na Maxus G50. Ito ay isang 8-seater van at pang-4 na model na ito na inilabas ng Maxus sa ating bansa. Mayroon itong kakaibang angas kaya't sinasabi na kaya nitong makipagsabayin sa mga MPV o multi-purpose vehicles na nasa merkado. Tamang-tama ito sa pamilya dahil mayroon itong adaptive cruise control, lane keeping assist at automatic emergency braking na siyang makakatulong sa driver at mayroon din itong front, side at curtain airbags. Mayroon itong MacPherson front suspension at front at rear brakes nito ay disc type. Ang G50 ay mayroong 1.5 turbocharged gasoline engine na nakakabit sa 7-speed dual clutch automatic transmission na kayang maglabas ng halos 166 horsepower at 250 newtons sa torque. Ang Maxus G50 ay nagkakahalaga ng halos 948,000 hanggang 1.338 million pesos. Tamang-tama ito na sasakyan para sa pamilya kung magro-road trip man o kaya ay magbabakasyon sa malalayong lugar. Number 2. Nissan Orvan NV350 Premium. Isa pa sa mga kilalang van na kayang magbigay ng maluwag at komportableng sasakyan ay ang Nissan Orvan NV350 Premium. Mayroon itong 15-seating capacity at ang pang-5 row nito ay mayroong 2 upuan na pwedeng itupi kung kinakailangan ng pwesto para sa gamit. Isa itong modern style ng mga MPV dahil kaya nitong magsakay ng maraming tao o kaya ay maghakot ng mabibigat na gamit. Ang sasakyang ito ay nagkakahalaga ng halos 1.886 million pesos. Mayroon itong 4-cylinder, 2.5-liter diesel engine na kayang maglabas ng 129 horsepower at 356 newtons ng torque. Kasama na rito ang 65 liters sa fuel tank capacity nito at ang torsion beam na nakabit sa front suspension at leaf spring naman na nasa likod. Mayroon din itong 15-inch na alloy wheel. Comment down below kung anong van ang pinaka-favorite mo sa ating listahan. Sa kasalukuyan ay mayroong 4 na variant ang Nissan Orvan. Ang Cargo, Standard 15-seater, Standard 18-seater at ang Premium MT 15-seater. At number 1, Hi-Ace Super Grandia. At ang pinakahuli sa lahat ay ang Hi-Ace Super Grandia na inilabas ng Toyota Motors Philippines. Ito ang ika-6 na generation ng Hi-Ace sa ating bansa. Nabuo ang konsepto ng Grandia para sa mga car shoppers na naghahanap ng corporate lever na holder na hindi lalampas sa 3.7 million ng presyo. Sa halagang 2.5 million ay maaari mong makuha ang 10-seater highest end model ng Toyota Hi-Ace. Kumpara sa ibang model ng Hi-Ace ay mas hindi mapagkakailangan ang king ganda ng interior ng Grandia. Mas maluwag at mas malapad din ang katawan nito kumpara sa mga naunang variant ito. Sa loob nito ay naka-install ang 6.8-inch touchscreen infotainment cent na siyang pwede sa parehas na Android at Apple devices. Mayroon din itong 6 na speaker at 7 charging ports para sa mga pasahero nito. Ang front suspension nito ay MacPherson struts at ang rear suspension naman ay pinaghalong rigid at leaf spring suspension. Mayroon itong 17 inches wheels na may 4 na disc brakes sa 4 na gulong nito. Ang 2.8-liter turbo diesel engine na ito ay kayang maglabas ng halos 174 horsepower at 450 newtons torque na nakakabit sa 6-speed automatic transmission. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!